Isang engrande at masayang selebrasyon ang nasaksihan sa probinsya ng Sultan Kudarat sa katatapos lang na 26 Kalimudan Festival nitong weekend. Animoy nila ng Capitol Grounds dahil sa makamangha at world-class fireworks display na ipinamalas ng probinsya. Tinatayang 400,000 katao ang dumalo sa closing program kung saan nag-perform si Uncontrollable Vice Ganda. Di rin nagpahuli ang kanilang grando stage setup kung saan nag-perform ang iba pang mga bigating kapuso at kapamilya stars. Humataw pa nga si Popstar Royalty Sir Geronimo kasama ang asawang si Mateo Guidecelli. Nakisaya rin ang matini idols na sila James Reid, Paulo Avellino, Jericho Rosales at Enrique Hill. Jump pack din ang aklakan kasama ang Sponge Cola, Rocksteady at R&B singers na sila Adi at Zach Tabudlo. Bukod sa 4 na gabing puno ng entertainment, siksik rin sa public service, sports activities at inter-municipality competitions ang inihatid ng LGU para sa mga Kristiyano, Moro at Lumad. Dumalo rin sa fiesta sila Senator Amy Marcos at Senator Yabol Chavit Singson. Ayon kay Sultan Kudarat Governor Dato Pax Ali Mangu Dadato, hangad nilang maihatid ang serbisyong nararapat sa kanila. It has always been our battle cry to showcase what Kalimudan Festival means. Anong ibig sabihin po ng ating pagdiriwang ng 51st founding anniversary and 26th Kalimudan Festival ay ang ating mabuting samahan, unity in diversity sa pagitan ng Muslim, Kristiyano at Lumad. Now, as we finally close the Kalimudan Festival, I hope everyone got a sense of what our brand of leadership is. At yan po ay ibibigay sa Sultan Kudarat ang best because the people of Sultan Kudarat deserve only the best. Ipinakita sa Kalimudan Festival ang pagkakaisa ng Kristiyano, Muslim at Lumad na sabay-sabay nakisaya sa selebrasyon. Natapos man ang selebrasyon nitong weekend pero nag-iwan ito ng bakas ng kasiyahan sa mukha at isip ng mga taga-Sultan Kudarat, lalong-lalo na sa kanilang mga bisita. Happy Kalimudan Festival! Shiny Bulyeser, Newsline Philippines, stay safe!